Hello, hello, isang magandang araw, magandang buhay mga kaputo kakudkod. Siyempre dito ako sa Minalabak muna dahil dito ako nakatira. Aba, saan pa ba? At siyempre pupunta tayo dito yan sa Naga City, Carmelite. Dito yan sa Concepcion. Dahil nga naman nauna na ang ating mga team kudkod. Kami lang ni Shanti ay sumunod. Dahil katatapos lang ng ating kaarawan at kahapon din ay kaarawan ng aking panganay na kapatid. Minabuti namin at minarapat na kami ay magsimba na lamang dito sa Carmelite. Ito talaga yung aming paborito mga kudkod, kahit kami ng aking kapatid nung kami ay wala pang mga anak, dito kami nagsisimba talaga mga kudkod. Aba, ang ganda talaga nito mga kudkod dito, ang tahimik. At syempre green na green naman, ay kita nyo naman, oh diba? Syempre si Shanti naman talaga namang hot, picture din talaga niyan. Abay, akala mo naman ay first timer dito. Lagi naman kami nandito mga kudkod sa tuwing talaga kami ay may mga petitions, hindi lang petitions or Thanksgiving, dito talaga kami pumupunta mga kudkod. Abay, andyan na si Shanti, kapot talaga naman. Pag yan ay kasama ko, magkasundo talaga kami niyan sa pagpipicture. At nga mga kudkod, mag-aalas 6 na ata dyan. Ating outfitan, simple lang. Abay, kakagising ko lang mga kudkod, naligo agad ako dahil nga naman sabi ko, abay, gagabi na. Sayang din naman, baka may pakain si celebrant, o diba? At syempre nga naman mga kudkod, sa mga gustong pumunta dito, iniimbitahan ko kayo dahil dito talaga nakaka-relax mga kudkod. Napakatahimik, abay. Yung mga nagpupunta dito galing Maynila, may mga dumadayo din mga kudkod. O diba? Ang ganda, parang paradise, o diba? It's a paradise. Oh, ang ganda niyan, may tulay pa. Oh, sa mga nagde-date dito, aba, magsimba muna bago mag-date. Hindi yung puro date kayo ng date, walang simba. Oh. Ayan, dahil nga naman ay malapit na tayo dito mga kudkod, puputulin muna na ating video ha. At mamaya lang ay magkikita ulit tayo sa maraming kaganapan ngayon pagkatapos ng simba. Haba, hindi mawawala dyan yung kung saan tayo gagala. Kunyari, gabi na nga pala mga kudkod, mag-aalas 6 na to, kaya may pupuntan lang tayo. So, kita-kits muli tayo mga kudkod mamaya after ng ating simbaha. Huwag kayong mawawala. At syempre, pagdadasal ko rin kayo kasama ng inyong buong pamilya para sa inyong magandang buhay at magandang kalusugan. O kahit naman medyo hindi maganda-gandang ugali ng inyong team kudkod, abay, marunong din naman akong magpasalamat. At syempre, ito ang way ko ng pagpapasalamat sa inyong mga kudkod. Kaya naman, kita-kits mamaya. Thank you! Ayan, tapos na nga pala mga kudkod ang misa dyan, kaya naman magkikita-kita na kami dyan at uuwi na. Siyempre, kakain din muna. At ito na nga mga kudkod, dito kami sa labas nga pala nagkita-kita dahil nga naman ay kanina, ayoko na maistorbo. Ups, andyan na ang aming pajero, tabi-tabi kayo at baka kayo ay masagasaan. Abay, yayamanin yan mga kudkod, wag kayo, nagkasya kaming lahat dyan mga kudkod. Abay, pang malakasan yan, o diba? O ano ang inaantay kami? Syempre, nauna kami, hindi kami magkasya eh. At syempre, ito na nga, bumabiyahe na tayo dyan kasama ang ating mga team kudkod na kapamilya. At ito na nga pala, nakawagbiman nyo naman, naglalaki ng aming mga pisngi. Abay, gutom pa yan, sa lagay na yan mga kudkod. At siya nga pala, ito nga pala si Shea nga pala nakasabit, ayan. Ang ating driver na celebrant. Aba. At syempre nga naman, ito nga pala ang aming driver na celebrant dyan. Ay talaga namang napakasigasig, mga kudkod. Abay, kung wala yan, hindi tayo makakarating dito kahit anong oras. O dito na. At siya, nandito na tayo sa M-Plaza. Bababa na kami dyan mga kudkod at maghahanap-hanap na tayo dyan kung saan tayo kakain. Abay, sabi nila ng aking mga kasama. Dati kasi mga kudkod, may kinukwento sila sa akin, dito daw sa above sea level na tinatawag na restaurant ay masarap daw. Sabi ko nga noon ay dapat sumawa pala ako, hindi tuloy ako nakapag-vlog. At ngayon nga mga kudkod ay matitikman na natin yan. Katabi lang pala ito ng Mr. Samgyupsal ba yun? At dahil nga naman ay first time ko dito sa above sea level na ito at mga kudkod, abay na-excite naman ako. Sabi ko, abay makakapag-vlog din ako. At ano ba talaga yung mga ahahain dito mga kudkod? Syempre, sea. So pagka narinig niyong sea, ay nako, mga seafoods nga naman ito mga kudkod. Ayan. Sila kasi mga kudkod dati ay lumabas sila noon. Hindi rin ako nakasama dahil nga naman na-busy tayo sa tindahan. At ngayon ito na yung pagkakataon natin. Aba, dito na tayo makakakain.
At maglalakad-lakad na nga pala tayo mga kudkod. Ang ganda nga pala dito mga kudkod sa loob ng M Plaza. Bukod dyan sa mga talagang mga nagsasarapang mga restaurant, ay sa gitna mga kudkod, pwede kayong umupo-upo kasama ang inyong mga partner, kadate, mga kalaguyo o kabit. Basta yun na yun. At dito sa gitna mga kudkod, meron diyang mga stage dyan din ng present o nagtutugtog yung mga banda. Aba, excited nga pala yung anak ko para nakawala sa hawla. Ang hirap nga naman kasi mga kudkod pag talagang lagi nakakulong, abay, tingnan mo naman parang nakawala sa hawla at nakababa sa bundok. At ito nga pala ang ating team kudkod dyan, abay, tingnan nyo na yung mga pagmumukha niyan. Tapakatandaan nyo mga kudkod, pag nakasalubong yung mga yan, abay, tatak yan ng team kudkod. At syempre nga naman, ako nga pala dyan ang promotor ng ganyan mga pagbibidyo-video na iyan. Abay, ebidensya ba? Ebidensya ba? Siyempre, hindi mawawala ang ating video-video, mga kudkod. Abay, minsan lang to. Above sea level ba naman? Level pala, above sea level. O yan, nagkabulol-bulol na tayo. Dito lang pala itong above sea level na ito. So, ngayon ay matitikman na natin kung gaano ba talaga kasarap. At sabi nila ay marami daw ang serving dito sa above sea level na ito, sabi ng aking mga kapamilyang team kudkod. Abay, ngayon nga naman mga kudkod, malalaman natin, titikman natin yan mga kudkod. At syempre maghahanap na tayo dito ng pwesto. Abay, salamat naman at nakakita agad tayo ng pwesto. Ito na nga pala si waiter ng above sea level ay nagbigay agad sa atin ng menu. Abay, tingnan natin. Abay, gutom na nga pala itong mga chicketings natin. Ma-appreciate kaya nila. Syempre, yan mga yan, mahilig yan sa mga fried chicken lang. At itong aking anak na excited din sa mga buttered chicken na yan. Abay, may chicken din naman pala sila mga kudkod. Hindi lang naman pangkaragatan ang kanilang mga inihahain dito. Ito nga pala yung above sea level na ito. Kung kayo magagawi dito, try nyo rin. Abay, ako, first time ko nga pala ngayon ito matitikman. May mga crispy pata din pala ito. So, hindi lang pala ito mga sisi. Hindi pala ito mga seafoods. Meron din pala sila ditong mga crispy pata, buttered chicken. Aba, so, ayun nga mga kudkod, hindi ko na naisipang i-vlog sa inyo yung kanilang mga menu, kung ano yung nandoon, kasi nga naman gutomers na ako. At ito nga pala, nag-umpis na i-serve dyan ang kanilang mga plato. Ayun, plato lang tsaka tubig. At dahil nga gutom na ang ating team kudkod, abay, pinapak na nila yung kanilang dalang biskwit. Yung anak ko talaga nag-imagine na, abay, epekto na to ng gutom. Ginagawa mo! Ayan, di ba, nag-imagine na siya na may pagkain. Sana lang ay hindi to nalipasan ng gutom. Iba ng klase pa naman to pag nagutom mga kudkod. Aba, ang daming nakakain. Ayan na. So, masarap lang talaga yung pagkakataon na ganitong kasama mo ang inyong pamilya sa tuwing kayo kakain. So, yung aking mama at papa naman mga kudkod, ay hindi na sila sumama, hindi na daw sila magkasya. At hindi masyadong mahilig yun mga kudkod sa mga ganito. Pero may time naman na talaga sinasama namin sila mga kudkod. Syempre dahil tumatanda na ay ayaw na nilang lumalabas. Pero syempre, may mga pagkakataon din naman talaga na talagang ating isasama. Ayan, ito na nga pala ang salmon na kanilang inihakain. Ayan. Malaki nga pala ang mangkok nila mga kudkod. So, makakahigop tayo ng sabaw. Matitikman natin yan kung gaano ba talaga kasarap ang kanilang salmon soup or salmon head. Yung salmon head nga pala mga kudkod, dun sa ibang bansa, abay, ang mura niyan, tinatapon lang nila yan. Sa amin lang nga yung mga Pilipino na nauso yung mga binibenta nila na salmon head. Dati kasi hindi nila iniintindihan mga kudkod sa market. Hindi nila binibenta, tinatapon lang. Pero nung maraming bumibili na yung mga Pilipino, abay, binenta na mga kudkod yung salmon head. 5 dirhams or 5 Qatar riyal ang bentahan doon mga kudkod ng salmon head. So, ayan, bigyan ko lang kayo ng tips. O, diba, nakaka-relate yun ng ating mga OFW dyan na nasa ibang bansa, lalo na sa Middle East. So, ito na nga pala ang pangmalakasang kanin, inihain ng mga kudkod. Abay, gusto ko na magbawas-bawas ng rice. But I can't resist, dahil nga naman ito ay masarap, lalo na kung may sabaw. At ito ang in-order kong chop suey. Nag-order tayo ng chop suey dyan para balance naman. Abay, masarap din kasi pag may gulay-gulay, pang digest din yan. O, diba? Beka naman above sea level dyan ha, pinopromote ko yung inyong restaurant. Joke lang. Siyempre nga naman ang ating team kudkod ay nag-umpisa na nga pala dyan at natapos na nga palang hindi ko pinakita ang pagkasasarap na pagkain. Nagbayaran na nga pala mga kudkod. Abay, bunot-bunot na tayo dyan mga kudkod. KKK tayo ngayon, abay mahirap ang buhay. Masarap na kainan with
family. Siyempre nga naman huwag tayong magsayang ng mga pagkain. Dalhin natin yan mga kudkod, abay binayaran kawawa naman yung ating ming sa bahay. Abay, yung ating pagbablog mga kudkod sa YouTube, maraming salamat nga pala sa nagsusupport ha. Abay, katas ng vlog din yung ibang ating pinangambag dyan, o diba? Kaya naman maraming salamat. Ayan, sa mga hindi po nakapag-subscribe sa ating channel sa YouTube, punta nyo lang po Ruth Vlogs or Team Kudkod and click the notification bell para ma-notify kayo sa ating mga susunod na video. At ayan na nga, ito yung maganda dito. Pagkatapos kumain, tutunawin natin yan sa pamamagitan ng paglalaro dito sa anong tawag dito? Abay, nakalimutan ko na. Abay, yan, duyan ata yan. Ay, bahala na kayo dyan. Ito nga pala mga kudkod, dapat dito ko dinadala ang aking anak. Abay, para pagpawisan, hindi puro gadget. So, ito ating dalawang pamangkin. Yan, mga kudkod dyan. Yan nga pala, yung kaunting kaligayahan nila yan. Kasi, syempre panay ang aral din ng mga yan. So, ito, masarap dito pumunta sa M-Plaza paggabi mga kudkod. Syempre, hindi mainit. Tapos, marami kang dapat baon na pagkain or pera. Kasi kabilaan dyan yung mga pagkain na binibilhan. Bukod sa mga tabi-tabing malalaking restaurant, meron dyan mga food stall. O, aba, nagpakit din ng lola. O, diba? Kasi hindi tayo makasakay dyan, no? Sa mga ganyan-ganyan. And life transforms into a sweet song. Wow. Perfect love invites us to love. Shana Oil. Dahil nga naman ay matagal-tagal din silang hindi nag-banding kasi nga naman nag-abroad yung aking kapatid sa Taiwan. At ito yung mga moment talaga na kanilang chine-cherish. O yung champis nga pala, dito nga pala yan sa loob ng Plaza, M-Plaza. Abay, bumili yung aking anak. O, diba sabi ko sa inyo, pag may mga kasama kayong bata, prepare nyo ng inyong mga wallet kasi kabilaan dyan yung mga tindahan. At syempre, yung anak ko, hindi pa talaga nabusog. Abay, bumili pa talaga siya ng corn dog. Ayan. So, ito nga pala yung mga pwede nyong sakyan dito sa loob ng M-Plaza. Pwede kayo dyang mag-e-bike. At syempre pa, ito nga pala yung ating mga kasama dyan na talaga namang nag-aantay dyan na baka naman sila ay makasakay. Pero dahil nga naman ay naisipan namin at napagdesisyonan ng ating grupo ng Team Kudkod na wag nang sumakay, abay, naupo na lang kami. At ito nga pala yung aking anak, ito na yung kanyang order. So, nag-order siya ng corn dog. Abay, yung corn dog nga pala dito ng mga Kudkod ay sabi ng ating tindera dito na magandang tindera. Abay, ang benta-benta di pala dito ng mga pagkain. At tingnan nyo nga naman, ito paubos na nga pala yung kanyang tinda. Abay, nagkakabulol-bulol na talaga tayo. Hindi nga pala kami dyan nakabili ng mga kwek-kwek kasi ubos na mga Kudkod. Abay, weekends nga pala, no? So, kaya nga pala nagkakaubos na ang kanilang mga tinda. So, minabutit, minarapat na at napagdesisyonan na naman ng ating grupong Team Kudkod na umuwi na kami mga Kudkod dahil ubos na ang ating pera. Aba, ito na nga pala mga Kudkod. Sasakay na kami dyan sa ating mahiwagang Pajero. At sabi ko nga pala sa inyo, kung iinom kayo mga Kudkod, magtira, ha? Aba, ito na nga pala. Bye-bye na M-Plaza. Inubos mo ang aming mga kakarampot na pera. Ay, subakay na kami dyan mga Kudkod. Bye-bye!